Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Mars Secret Files. Si Mar na napapatanong kung meron pa bang magmamahal sa kanya kahit may anak siya, kahit na isa siyang single mom. Ngayon, gusto niyang manghingi ng advice sa kanyang sitwasyon. Ano ba ang dapat niya raw gawin? Should... Ano ba ang dapat niyang gawin? Kailangan niya na bang i-let go ang taong mahal na mahal niya na sinasaktan siya? Or makipag-usap kay Van ng personal? So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Samantha Ong. Para sa letter sender natin ngayon, let go na. Know your worth as a woman and as a mom. May mga guys pa dyan na hindi kayo iiwan at mamahalin ang mga anak mo. Kung may mga misunderstanding man, kayo dapat ang mas piliin niya. Magkaayos kayo. Advice lang kung papasok ka ulit sa bagong relasyon, mas mabuting ipaalam mo na sa guy ang sitwasyon mo na may anak ka. At kung hindi niya man tanggapin yon, mas okay na mag-focus ka na lang sa anak mo dahil kahit hindi mo mahanap ang forever sa boyfriend mo, pwede mong makita yan sa anak mo. Take care and God bless you. Pabate DJ Rocky sa family ni Jowa. Thank you. Miss you. Ayan. Happy listening po kay Jeff and family and Sam. Mabuhay po kayong lahat. Know your worth as a woman and as a mom. Lagi natin sinasabi yan Dapat alam mo yung halaga mo. Alam mo kung paano respetuhin yung sarili mo. Hindi mo dapat hahayaan na hindi ka respetuhin ng ibang tao. Sino makapagbibigay sa'yo ng respeto kundi ang sarili mo lamang. Yung mga ganyan, yung mga linyan. Pero kapag nandun ka na sa sitwasyon na mahal mo yung tao at pakiramdam mo, ito na lang yung tao magmamahal sa'yo ng buong buo, parang ang hirap mag-let go. And we cling on to that idea. Yung idea na mahal ka ng taong yun kahit na sa totoo lang ay sinasaktan ka. Kung ano-anong masasakit na salita ang binabato sa'yo. Iniisip ko nga baka sinasabi niya yun para ma-turn off ka na at ikaw na talaga yung makipag-iwalay sa kanya. Alam niyo yun, yung tipong graceful exit. Anyway, eto naman sabi ni John Rick Sulte. I miss you, Happy New Year, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang, totoo magmahal. Etong secret file sender natin. Siguro hindi lang matanggap ng naging boyfriend niya yung anak niya. Para sa akin wala namang kasalanan yung bata. Sana ate ako na lang ang mahalin mo, tanggap ko kahit may anak ka at single mom ka. Sana makilala kita, hindi kita sasaktan. See you ate, wait ko, accept kita, ha? DJ Rocky, shoutout mo ako pabati sa San Isidro Boy, Sulte family, lots of love from John Rick Sulte. Ibang klase ka rin manawagan, John Rick Sulte, Yung panawagan mo pang bullseye, Talagang direct hit sa ating secret file sender na ikaw, tanggap ka ni John Rick Sulte. Sa bagay, kung hindi ka tanggap ng isang tao sa iyong nakaraan at ginajudge ka niya dahil sa mga desisyon mong nagawa sa nakaraan mo, ay, bakit ka pa makikipagrelasyon dun sa tao? Eto pa sabi ni Robert Tirao, iwan mo na lang yung sender. Hindi siya karapat-dapat para sa'yo. Focus ka na lang muna sa anak mo. Darating yung araw na makikilala mo rin yung karapat-dapat para sa'yo, natanggap ka at ang mga nakaraan mo. Iwan na. Eto pa sabi ni George Bon Baladitan. Take it away.
Hello DJ Rakitera, good afternoon Good sa'yo. afternoon. At para naman kay Ate Mar, una sa lahat, saludo ako sa'yo dahil isa kang single mom. Hangang-hanga ako lahat sa mga babaeng single mom. Kasi binubuhay nila ang kanilang anak na single sila syempre. At regarding naman dun sa letter mo is, kung ako sa'yo, ako sa sitwasyon mo is, mag-activate ako ng ng Facebook account, Messenger. Then kakausapin ko yung guy or else pupuntahan ko siya, kukumprontahin ko siya. Kasi kung mahal ka niya, it doesn't matter kung may anak ka. It doesn't matter kung may nakakausap kang iba. Kasi lahat naman kasi tayong lahat pwedeng mahalin because love is universal, right? At kung ako din po sa'yo, kukumprontahin ko na lang po yung guy. At kung ayaw niya sa akin, edi let it go. Huwag pahirapan ang sarili. Tandaan mo, Diyos ko, hindi siya hangin na kailangan mo bawat segundo in your life. Okay, ate? God bless you. I love you. Rocky, teka, pupunta ako dyan sa iyo, ha? Papaperma ako ng libro. Salamat. I love you. Thank you so much, George Gon Baladitan. Tandaan mo raw, Mar, hindi hangin ang boyfriend mo na kailangan mo segundo. Eto sabi ni Darwin Russell, lahat ng tao pwedeng magmahal kahit single parent pero hindi lahat nakatatagpo ng tamang tao na pwedeng mahalin. Mar, let go mo na si Van. Toxic yung boyfriend na napili mo. You have to be a woman worth of love and respect. That's all po, DJ Rocky. Love you. From Darwin Russell. Let go na raw. Ang dami nagsasabi na let go na lang, ha. Ito pa sabi ni Camille Alcantara. Kausapin muna niya si Van. Baka may reason kung bakit nakapagsalita ng ganun na masasakit na bagay. Hindi naman maayos ang relasyon nila kung hindi siya makikipag-usap ulit. Masasayang ang panahon at yung love na meron sila. Kung sila man talaga, matutuloy at matutuloy ang kasal nila kung mahal talaga siya ni Van. Si Mar lang naman talaga makapagsasabi kung worth it pa na ayusin nila. Pero ang pinakamagandang gawin ay kausapin niya muna. Yes, thank you so much, Camille Alcantara. Legit, yung communication is the key. But I also believe the comprehension and understanding are keys. Madami kasi yun eh. Ito naman sabi ni Ernesto Acha Jr. Hi, DJ Rocky. Siguro, kailangan talaga na mag-work ka na lang at focus sa future ng anak mo. Ang lalaki nandyan lang sa gilid-gilid, hindi mauubos yan. God bless sa ating lahat. Hindi na daw kailangan na maging desperada, girl. Hi din kay Jomer Palulim. Let go mo na yung lalaking yan. Masasaktan ka lang ulit. Eto pa sabi ni Charles Sancho, ititwork ko na lang ng Taylor Swift songs yan. Honestly, very toxic ang ugnayan ninyo. May worth ka naman as a single parent, pero ang worst, dahil sa ininsulto ka niya na medyo orkesyo, may anak ka, ganon. Wala siyang balls. Hiwalayan mo na yan. Tapos, twerk na ako ng Karma by Taylor Swift kasi galing sa Crown yung Sorry, hindi ko na alam. May ma-comment lang po ako. From Charles Sancho. Ang dami pa pong nag-comment sa ating Secret File for this afternoon. Pero ang dami nung nag-comment na hiwalayan mo na lang yung lalaki. Hiwalayan mo na si Van. Pero iisipin din dapat natin na hindi natin pwedeng i-disregard yung magandang nagawa ni Van sa kanya. Iniisip ko nga ngayon hindi kaya nagsasalita siya ng mga masasakit na words sa'yo dahil gusto ka na niyang i-let go pero hindi niya alam kung paano kanya i-let go. May mga ganong klaseng lalaki yung hindi nila kayang i-verbalize na tapos na tayo. Kaya ang gagawin nila, aasarin ka nila ng aasarin. Pipikunin ka nila ng pipikunin. As in lahat ng mga ayaw mo, gagawin nila. Ipaparamdam nila sa'yo na wala kang silbi, wala kang worth, wala kang matatanggap na respeto mula sa kanila or basta lahat ng mga masasakit na salita hanggang sa ikaw na yung sumuko.
At ikaw na yung mismong magsabi na tapusin na natin to. Ayaw nila na manggaling sa kanila yung word na let's break up. Or maghiwalay na tayo. Ewan ko, may mga ibang lalaking ganun eh. Or may ibang tao in general. Siguro sabihin natin na hindi dapat maging gender bias tayo. So may mga taong humahanap talaga ng paraan para makawala sa isang relasyon na pakiramdam nila hindi na magtatagal para sa kanila. So feeling ko ganun yung nararamdaman ni Van. Pero pwede rin naman na ina-anxiety lang siya. Kaya nakakapagsalita siya ng mga masasakit na words. Kasi 'di ba, when we are in pain, we tend to inflict pain to others. Hurt people. May ganun. Pero bakit sa'yo pa? Anong nang ginawa mo sa kanya para ganunin ka niya? Na wala naman iba kang ginagawa kundi mahalin lang siya ng tapat at totoo kahit paminsan LDR kayo. So para maliwanagan ka, malinaw ang lahat, puntahan mo na lang. Kung hindi ka kayang puntahan, ikaw na lang ang pumunta sa kanya. Ibaba ang pride, yes. Sasabihin ng iba, napaka-martyr, napaka-rupok. Pero alam mo, ako naniniwala ako na hanggat may kaya kang ibigay, hanggat may kaya kang gawin para isalba yung relasyon, gawin mo. Kasi kapag hindi na talaga umubra lahat ng paraan para umubra yung relasyon na iyon at mag-work yung relasyon na iyon, pwede kang mag-walk away or tumalikod or magbabay sa relasyon na iyon knowing that you did your best. Knowing na inubos mo yung sarili mo bago ka magsabi na suko na ako. Ayoko na. Yun ang pinakamasakit but at the same time pinakamasarap na pakiramdam sa pagmamahal. Yung sumuko ka na alam mong binigay mo lahat. So, kausapin mo, tanungin mo, anong problema, bakit ka nagkakaganyan. Alamin mo ang katotohanan. Pag hindi mo narinig sa kanya yung mga salitang maghiwalay na tayo, o di kaya naman pag hindi nag-match yung words niya sa actions niya, then just make the decision. The biggest decision. Piliin ang sarili. Piliin ang kapakanan ng anak. Piliin ang mental health. Piliin na maging payapa. At sa pagpili mo kasing yun, kailangan mo na bumitaw sa isang taong pinipilit mong maging iyo. So yun lang. Sana nakatulong yung mga advice namin. Kasi hindi naman pwedeng porke single mom ka, hindi ka na capable, able, and hindi ka na pwedeng makatanggap ng pagmamahal mula sa ibang tao. You are not lovable. Grabe naman yun kung sino man nag-isip ng ganon. Grabe naman yung mga taong makapag-judge ng tao na, hindi, ganito, ganyan. Pero, hindi natin i-disregard yung mga tao na ang preference nila na maging partner in life ay yung walang anak. Lalong-lalo na kung unang mga araw pa lang kayong nagde-date, lumalabas, o di kaya naman nagkikita. Yan. Kasi may preference yung tao eh. Pero, kung napag-usapan nyo naman yun, malinaw lahat, nailatag ang lahat, bakit
ibabalik sa'yo yun? Bakit isusumbat sa'yo yun? Napag-usapan naman na yun, di ba? So meaning, napag-usapan nyo lang yun, pero hindi nyo naintindihan yung isa't isa. Or hindi kanya naintindihan. Basta tandaan mo, girl. You are worthy of love. You're worthy of love. You have so much love to give. Hindi mo kasalanan kung na-rape ka. Hindi mo kasalanan kung nagbunga yung pangahalay sa iyo. Hindi mo kasalanan kung hindi ka pinili ng tao, kung ang preference nila walang anak. Hindi mo kasalanan yun. Wala kang kasalanan. Magkakaroon ka lang ng kasalanan pag hindi mo ibinigay yung pagmamahal at respeto sa sarili mo. Kasi self-inflicted pain na yun. So you go, girl. Magmahal lang ng magmahal. Mahalin ang sarili. Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you are still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Mars Secret File. Lahat nung Sasakyan sikat, basta't Love Radio.